Masagaw Explain, kabar sa basa. According to SARE, both operation achieved their objective by delivering accurate and direct strike on the intended target. Pero yaging si SARE spokesperson agyang Ansarullah Group, so atigyan so pianimba kami na accurate o pa man na magatos ka porsyento na miya katana ko pakatana na meron. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Following the reported attack, social media footage show take plums of smoke rising Saudi Aramco refinery in Jisan. While NASA firmware satellite monitoring system detected multiple fire hotspot at the facility. Giyangay ko na Saudi Aramco refinery. Kautuwa? Mala ka refinery eh. When you say refinery na mala gastusan. At idetanud na rin magagamari. Giyangay gasolina tano sa Ligwasan Marsa. Di tano kuguga ba ma-refine na. Agin na refinery. Ama na kata na piya makambatuwag yung akuan. Yemen. Augi nga nang ko na yaman na niya na mga satellite. NASA firm na niya na kuwananan. Satellite monitoring system anan. Wah. Kata piya nimbak pa na Iran. Kata siran. Miyadak-dak la image. Agu video. Kailan ibu sa Facebook. Allahu Akbar. Na rin itong miyagabal na sunsu siya ka ingad. May tanod na ng buntay. SARE said the operation came in direct response to overnight Saudi strike targeting the port city of Hudaydah, Kamaran Island, and other civilian facility in western Yemen. Peter wagyang kaya si SARE. Sabapatigyan sa kaya panimbakagyang kaya Saudi Arabia sa gyang kaya Darpa Hudaydah agusan sa Kamara Island na gusto mga sabuad mga civilian facilities udi na mga Darpa o mga civilian uay na pianimbakagyang Saudi Arabia gina natigin ni sabab ay man na niya na kaya sa upami sa mala akasaop. He described the Saudi attack as a violation of Yemen sovereignty that caused both material damage and broader harm to the country. Pero yan, nagyang pingulo Saudi Arabia, nagyang marayagay asopaka, kupangitaban si iko sovereignty, udi na kagaganggaman nagyang kaya Yemen, kaya sabo pa natigyan sa material damage, nagyaman na niyan na kapakabina sa iko country. The military spokesperson also said Yemeni air defense confronted Saudi warplane after the enter Yemeni airspace, forcing them to withdraw before carrying out what he described as additional attack. Giyang atigyan ng mga eroplano, mga jet fighter agyang kaya Saudi Arabia na miya kasulod siran si sagyang kaya gapa. Kalangitan agyang kaya manan niya na Yemen na kaya sabapan amya counter attack agyang kaya mga eroplano mambu. Agyang nga man yan na Yemen, kaya sabapan sa mga paka-atras yan. Agyang nga mga eroplano, agyang kaya Saudi Arabia sa mga yan na mga ka-withdraw siran. Agyat watigyan na mapipikiriran na additional attack, uay na deran minggulalan, sabab sa agyang kaya kernaon mambu, agyang kaya Yemen. He stressed that the Yemeni armed forces remain committed to defending the country and warned that the naval blockade imposed on Saudi Arabia will remain in effect. Pero agyang si SARE, agyang atigin na bubagu, ay manan yan na pinggulaw la Saudi Arabia na kaya sabapan, o di na gid na demonstrate Saudi Arabia determination to continue. Na gingatigin ni kasabapan sa kita taros namin sa kapagalang yan mambu si kung mga barko agyang kayamanan yan na Saudi Arabia apliw nagupsulod si sagyang Saudi. So by the way, mambuanan ana blockade Peter agyang yaman na bublakid niran kagito ba ang utakabasa ko. Yang miya kalala karagatan si upama nagina ni karagatan na Indian Sea. Yung type suldro nagina ni Strait of Hormuz. Giyang ipkawanan si nagina ni Red Sea. Agi nga na Red Sea, napagan-pagan na kumang kadar pa. Nagina Red Sea, nakanaba, man na maladin. Na, ugid na kagiya, misosoyo ka. Waya.
may ito mambu misusoyo karo. Di magkakwala lag. Ugid na may ito aragat misusoyo karo. Taman road na ginani konektado sa Mediterranean Sea. Ay man niyan na sulde ka sa Red Sea na pagampagan niya ko mga na Yemen. Misisakbi na gina sa mga blakataw. Europe. No to. Na. Yan ang bengawan na isulid sa Red Sea na saan matatago ay Yemen. Na misig karoon na Saudi Arabia. So, ay man niyan na mga pakawit tano. Gupo na makawit sana mga skano mga sana abroad na baka pa si pakawit. Kakabinasa. So yaman na niya nakagiya Saudi na access yan ng amal aragat. Why? Na so sungtano sa Saudi punta sa Pilipinas na si tano pa kapon sa yaman na niya na Indian Sea. Na sulid tanosan sa Red Sea para sa Saudi Arabia. Kapkisulid. Na kagi ayang bungawan niyan nagyang kaya Yemen nabubulak ni ran ro mambu. Da abay ran pa kasulda anabal berkwa Saudi. So therefore pa gyang China na madakla di panimbulan na di manimbula Saudi na China anay man to na din. Abubulak sa na Yemen. So ipakawit sa Pilipinas na di pa kita kabubulak na Yemen. Kasantano pa langon na pun sa Saudi, asung siya sa Asia. Nasan pa kakit sa isige din naging Yemen. Nabubilakan na sa mana na Yemen. So, Peter wagi nga Yemen, nagid na tigin sige Saudi Arabia na determinado. Agi nga pakitataro siran ro kami nga kabubila kami kiran. Away. So, ay man niyan na di man kakwan ubay berat na so bilakan nga din. Atig adingan pa kaukitan. Ay matan na sadya pakilera na Saudi naptimba kami ran. Ati sigiram sigid na. Gitu. So sumulde ka sa Red Sea, pag nakisagid ka na Yemen, sigidan ka pa na Saudi. Naman na niya, namalpas ka Saudi na Egypt, namalpas ka Egypt na Palestine, namalpas ka Palestine na Israel. Nagina niya man na niya na Mediterranean Sea. Na saan sa Europe, miyadagdagal na country. Nayap ko kita niya na sa Red Sea, rakagyan mga Arab. Nadapakawkit no na Yemen. So, ginani ka pakala ini. So, mambusup ko sa krudo. Anap ko, pasangan ka o di pa kawkit ay Yemen na suginan. Upama na di kami dun pananggila. We are no hesitate. We will not hesitate. Di kami dun pendua-dua. Sa kabubelakid to belakid. Giyang kaya mana niya nakakaalang niya misagyang kaya mga barko Saudi Arabia. Nagudi kami di pendua-dua siko so kapagata ka, escalation to escalation. Paman nakapagata ka, na di kami di pendua-dua. Amay kagiya bamao ulaw lagi nga kita tarasan akapan nimbakar kami Saudi Arabia. So ginan. Problema san. Muslim to Muslim sama na apkulo ganun. Nadigiya Upama na di ka di makindu ka pila, kagiyan na miyag comment kagiya. Kepakaya ke atigian masakaw, abulag, padagayra Israel pa na ini tepi terurang niya kaya po. Kepakaya ke atigian masakaw, so kapamasa sa aging kaya mga kafer datara Amerika. Siya kito na, sa lawa kaya sabutan niya, kaya pagusay na kan, napapakabagar so di niyo di koneksyon niyo. Naamay ka na piyang ning kakira na margen, nabigang kairan sa requirements. Katatan. Gulaw lang ay niya daan, namang gulaw lang nga nagubu. Kapag niya deal Amerika, abi po rasay na nagyang ka na deal between Amerika sa kapambula Saudi Arabia sa nuclear power. Why? Napakapong ginawa na Amerika, Saudi, agugi nga Israel. Nayamataan na dahil pangunota Saudi Arabia. Tingnan ba na negative? Dia may ipong ginawa ya Israel. Taman sa diran mambu, itarag sukap timba kairan sa Gaza. In fairness with Saudi Arabia na gito, miyatibu pupusad na Amerika agi nga Saudi Arabia ug nga Israel. Ugid na agi nga Saudi na din yan surindiran
uba dan yan surrendir na Gaza. Sa requirement siya na tigin na uway. We will ato na to. Make a so taya. Paman na pesada kami atigin sa Israel. Asar kay targiran mambu. Akapang gubateran sa Gaza. Isa na nan kumiyaw na. Si Joe Biden na negative. Da pangunuta Saudi. Iman to man na nuclear deal. Pag na Peter Trump na tigin ang ginawa ka na ugi sa Israel. Why? Tigin na negative. Tiga mi pong ginawa Nakatata. Minitaros naromin beto sa Yemen. So gina ni kuano. Di tanop makapakaya ba pamakakaper na mga taon ang may kapiatan waki. Namata. Pemeliin ko mala aki akap ketutong yan. Neno kay screenshot ka na i-upload ka na. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Upkila ini mga pagarya. Naayad na kalaya na mala digyan na pamana may ileni so stadium stadium. Isa ka compound na miyak kalala compound. Pamana detarin kala emissio pa ma compound. Compound na nga emissio. Nagyan na ni Saudi Aramco. Na ayadin piya ka kadag nga Yemen. Ayaran piya ka kadag. Ha? Malap man na interway mi issue. Ugid na yara nga na kasi na mala digya nga ya ubal. Apadang nga umpana kukumaki adatarin kala emisyu. Asumiyak kalala stadium di sekirana. Na mas malaya. Kagabi pendeni na. Nakita mo pa naka Saudi Aramco ya. Koya ko mala. Pamana detar kala wi stadium Elen yung nga makala stadium. So di sekirana. Waya. Na mala digyu to. Na edum pkedig. Piya kan betuang nga kuan. Yemen Foreign Ministry in Sana'a likewise warned that the Saudi Arabia would bear responsibility for the consequences of its latest attack. Ayaman na niya na Peter Waging ay Yemen Foreign Ministry sa Sana'a likewise warned Saudi Arabia would bear responsibility for the consequences of its latest attack. Ayaman na niya na sa kanod ni responsibility. Kikasalanan sa giyang kanan na miyawlaw rakiyo uay sabab sa nga kaya pangatakan yor kami. So gina ni sa upyan. You must bear the consequences at Peter Ura. So sa manin na lamang amala Yemen sa nga kaya pakatidiwa iran. Giyang nga Saudi na apyang atakiran na sa mga airport uay. Agud na mga pitibarangan sa nadarpa apyang atakiran with na maito. Kana beda taraya. Angay kaya ay na sudsumiyak kadala kumpanya sa Saudi. Aram ko na. Ayran tiyo to. Pungare puringan na kasanari refinery. Ay mana niyan na nagupugin bakan sa gasolina na ikati ya kaketutunganan. Allahu Akbar. Matang malakap kedigin. The ministry accused Riyadh of choosing military escalation instead of responding to repeated Yemeni demands to end the blockade that has entered its 12 year. Kaya tingin na Riyadh, kaya sentro ayaman na niyan na capital city ya Saudi, naging Riyadh. Wah, sana ko miyakang galabak guni. Kaya tingin na Riyadh, na deran bagi sa attention udi na deran na pamang niya udi na di mana udi na paginterista dia nga kitarg agi nga ya di ka pakapsina buta agi mbela agi nga blaki dagi nga ya Yemen. Kaya piya na maraniran na mi peto ang akatido na kata mi ni peto.
It warned that strike mark a new piece of confrontation and will alter the course of the conflict. Muhammad Abdul Salam, head of Pasana negotiation delegation, said recent Saudi action demonstrate the Riyadh remain committed to maintaining blockade in Yemen. Sugi nga ya pinggulo tigin na Saudi Arabia sa kaya pangatakairan sa Yemen, ayad na may tutumpaya, ayad na matitaro si udi na ayad na objective si na yung Saudi na kabaya yan ang blockade to blockade udi nakapangalangi agi nga Yemen kung mga barko apsung nagupliyo sa Saudi Arabia. Gina natigyan ni kabaya Iran. Aba kami ran tinimbak. Daira natigyan di man ubay targa nga blockade to blockade. Kabaya Iran nakatido nakatatan. He pointed out the Saudi strike on Sana'a International Airport earlier this month as evidence that the kingdom intend to keep the airport closed unless it's authorized flight itself. So yaman na niya naging ako na inipun sa kuta kaya panimba ka aging kaya Saudi sa nga nanakwa na close. Ka-close na nga sa na airport. Ay pipigir nira na daang gira na kudas. Udi na sira ni mapakatata na sa kaupi ni sa giyang international airport ran. Ay man na niya naging ako na kaya sa upang Yemen na tanto ko kuhan. Mala. Naman na niyan na ay ako nakabay Amerika na pananang kupan. Kabaya gyang Saudi na mamamanikan agyang Yemen. Adi na mapungulaw la tigiran. Mana niya nasa mana tigyan. Giyatigin na latest kaya timba agyang Yemen. Giyatigin ni pinakamala. A confrontation kaya tido agyang makambubala. Sama na tigin agyang akilideragat man agyang Red Sea na paman na mutabubur kirkigin na kaptido aniran. Wah, so anytime na kapatido na gidua sabab sa giyang attention. So ay agda kan si na di pakalpas na Saudi ang ayakuan. Di pakalpas na Saudi ang kaya panimba kira na Yemen. Ugid na miyaw na jukya tiro na Yemen. Abigan siran sa ako kataya sa mga panimba kanami. Saudi Arabia ko giya gyuto kataya sa malabang ko iyo nalangon na mid na ng proud na timbak. Wah, hatatan. Tumi pang sira nun sa teman. So, samanan, ginani khabar, ay naras tanong na 11:37. Balasan tanong Allah, wa qala rabbukum uduni astajib lakum. Amin. Ya Allah, na pangninamir na pakadagang ka sa mga mujahidi na mga Muslim. Kalang kuluban niran, kadagan niran sa mga kofar. Ya Allah, subman sa mga Muslimun, sa mga Muslim. Di makapsisinabuta na pakasisinabuta ang kasiran. Ya Allah, pakapliliwan naga ang kasiran. Ya Allah, napakada siapang ka sa mga tao si sagyang kaya gasa. Pakadagang ka sa mga mujahidin sagyang kaya gasa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, nagyang kaya Prime Minister Iran si Netanyahu. Pangninamir kaya Allah na di matagmatay. Udi ka pa sa pasang magdagdamian. So kasakit na nagukararas umyagda mo mga tao sa giyang kaya gasa. Ya Allah, pakitaming ka din kinitanyahu. Pakitaming ka din sa na Prime Minister Iran. Sumagan, so kaya pa nga nakasakit, nagukarumasay aging nga mga tagagasa na gusto mga Muslim.